dahil tila isang mini concert ang ibibigay niya sa 18. Okay, nakita mo yung ginawa ko doon. Pero siyempre, here's a blissful Christmas treat from a global Pinoy pride, singer-songwriter, and a talented rapper. Kaya naman, Araneta, here's a world-class performance from the one and only Cullen! Salita ng galing sa bibig. Sinabi mo sinabi parang di na kaya para makinig. Lagi na lang hassle pag-uwi. Araw-araw away yan pati. Di ko na malaman kung ano ba talaga. Kung ano-ano na lang naisip ko ngayon. Bakit ba naman pigilit mo na yung kahon? Di naman ganun na simula ang relasyon. Sana pwede pa natin na ibalik pa yung noon. Alam ko naman mo, ako na ilangi. Bakit di ba pwede tayo naman mali? Di na ikaw ang gusto ko na makatabi. Kung pwede lang mo lang masasaktan. Yo! Kung di maamin sa aking damdamin mo, ako na lang magsasabing tapusin ko. Mahihinayang alam ba sa kwentong ko? Di ko maintindihan. Papalayo sa'yo, paalam na nandito ako. Wala na ba papalayo sa'yo, paalam na. Sinubukan naman na mag-tiis, paulit-ulit ka. Paulit-ulit ka. Hey! Paulit-ulit ka. Huwag ka lang masang babalik. Baka matulang masira na bakit. Hindi ko puno ng galit at sama ng loob. Hindi ko na kayang umabit at yun ang malungkot. Hindi naman isang trip mo, kala mo di mabibisto. Kaso lang ang listo, sigurado pang yung mismo. Pero ang problema tayo, gano'n rin mismo. Inuulit mo na rin ako nasaktan. Di ko na alam kung bakit nagkaganyan. Di ko na alam kung saan pa napapunta. Let me sing! Come on! Sing for me! Ang dami ko, ako na lang magsasabing tapusin ko. Mahihinayang dalawa sa kwento ko. Di ko maintindihan. Papalayo sa'yo, paalam na nandito ako. Wala na ba papalayo sa'yo, paalam na. Sino po naman ang mag-iin? Papalayo na sa'yo. Papalayo na sa'yo. Di ko maintindihan. Yo, yo. Papalayo na sa'yo. Hey, what is up, Araneta City?